Ako na naman kasi inutusan na pumunta ng palengke. Wow, ang daming gulay. Sakto, hindi na ako mapapagod pumunta ng palengke. Baka umitim kasi ako. Sayang naman yung pogi papaya na ginagamit ko. Pampaputi sa kutis ko. Dito lang kaya ako umitim. Dati, ang puti-puti ko. Di bale, maliligo na lang ako ng gatas. At yung matitira, iinumin ko na lang. Siguro, tulog pa yung dragon na iniwan ko. Total, maaga pa naman. Makakuha na nga ng gulay. Maliit. Ito, malalaki. Ito, zero. Ito pa isa. Wow, patola. Pamparami ng gatas sa naglilihi. Palaya is very sweet. 1, 2. Yes, tama na to. Tama na to. Kasya na sa aming dalawa to ng darling ko. Berto! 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 Gising na naman ang dragon. Saan na naman kaya sumutyo lalaking yun? Naku, malilintikan ka na naman sa akin ito, Berto. Saan ka na naman ba sumuot, Berto? Darling, alam mo naman kung saan lang ako sumusuot, di ba? Ha? Ano sinasabi mo? Isa lang naman yung sinusuotan ko, di ba? Berto, ano ba yung pinagsasabi mo sa akin? Ang sabi ko, isa lang yung pinupuntahan ko. Diyan lang, sa may labasan. Labasan ng ano? Darling, labasan sa may kanto. Ah, oo nga no. Bakit, darling? May lalabasan pa ba akong iba? Mamalay ko sa'yo. Ay, naku, darling. Ako na naman ang nakita mo. Siguro ako yung pinaglilihan mo, no? Alam mo pa talaga? Kasi, lagi mo akong nakikita. Bakit? May iba pa ba ako nakikita maliban sa'yo? Baka mayroon, darling, na hindi ko nakikita. Ano yun? Multo? Ha? May multo din ba dito sa inyo, Ruby? Oo. Marami. Lalo na pag tanghaling tapat, may lumalabas dito. At yung paborito nila, yung mga pasaway na lalaki. Mabait naman ako, darling, ah. Bakit? May sinabi ba akong pasaway ka? Wala. Wala naman pala. Alam mo naman na matatakotin ako sa multo, di ba? Kalaki ng katawan mo, tapos ganyan ka? Kasalanan ko ba kung matatakotin ako? Hay nako, darling. Siya nga pala, darating mamaya yung kapatid ko galing Macau para may makasama tayo dito. Ha? Sino doon? Yung sumunod sa akin, makikilala mo na rin siya. Yung isa kasi may pasok pa. Ako, madadagdagan na naman yata yung sakit ng ulo ko. May sinasabi ka, darling? Wala, darling. Medyo masakit lang yung ulo ko. Ah, ganun ba? O siya, magluto ka na. Nagugutom na kasi kami ng baby mo. O sige, magpahinga ka lang dyan muna, darling. At ako nang bahala. Nice. Ang bait talaga ng asawa ko. Oh my gosh, so hot naman here. So malayo naman palang bahay nila ate. Basang-basa na yung kilikili ko kakahanap sa bahay nila. Saan kaya yun? Makapagmerienda muna nga sa mini store. Ate, hindi po ako bibili. Anong pinagsasabi ng manong na to? Mukha ba akong tindera? Katakot naman itong manong na ito. Kalaki pa ng eyes kung makatingin. Akala mo sino? Parang may hawig tong batang to. Hindi ko lang alam kung saan ko nakita. Hoy, manong!
Ba't ganyan ka makatingin sa akin? Siguro magnanakaw ka, no? Hindi no. Bakit? Mukha ba akong magnanakaw? Malay ko ba? Kung masama kang tao. Sama mo kasi makatingin. Siguro, may binabalak ka, no? Ganito talaga itsura ko. May magagawa ba ako? Tap! Huwag kang lalapit sa akin. Makita mo, susumbong kita sa ate ko. Aba, at nagtawag ka pa talaga ng ate? Diyan ka lang. Huwag kang didikit sa akin. Aba, ako pa talaga ang masama. Kahit tawagin mo pa ang ate mo, hindi ako natatakot sa'yo. Kutong lupa. Wow! Coming from you? Sa ganda kong to? Tatawagin mo ang kutong lupa? Sige, tawagin mo pa ang ate mo. Hindi ako natatakot. Kahit magsama pa kayo, gusto mo, tirisin ko pa kayo? Talaga! Susumbong kita sa ate ko! Ang tagal, bilisan mo! Manda ka sa ate ko!